Walang reconciliation, yan ang sabi ng mga aktivista kahapon sa anibersaryo ng EDSA Revolution. Tindi nitong mga to. Iba talaga tikas ng mukha nitong mga to eh. Iba talaga ang tikas ng mukha ng mga makakaliwang grupo talaga. Paita ko sa inyo ha, mga kutsero. Wait lang. Lagyan lang natin yung screen natin. Itong ganap kahapon. So syempre, kahapon nagkaroon ng EDSA Revolution celebration. Yung trahedya ng EDSA, for some reason, sila-celebrate pa rin ito ng mga dalawang pink CPP. Syempre. Sila pa po. Meron pa lang nakasulat doon, laban. Meron pa lang nakasulat na ganyan, hindi ko alam. Baduy. Anyway, so yan na nga. So nag-EDSA People Power, rally kahapon sa Quezon City. O, diba? Kitang-kita. Ayan, kita naman yan. Ayan, no? Joy Belmonte, tapos mga ibang, ewan ko kung sino sila. Hindi naman sila kilala. Karami si Joy Belmonte lang kilala ko sa totoo lang. Sino ba si Pamakino ba to? Anyway, whoever he is, ayan, yan sila kahapon. So, nag-celebrate sila kahapon. And then, ayan, may mga kasamang rallyista. Andyan silang lahat. Sama-sama silang lahat. Baduy talaga eh. Pira-pira. So, ito yung EDSA. Ayan, kitang-kita naman yung EDSA sa dulo, di ba? Yan yung EDSA. Siyempre, dyan yung MRT eh. So, yan yung EDSA. Pero alam nyo, mga kutsero, may bago. May pagbabago pala. May pagbabago ang EDSA Revolution ngayon. Pansin nyo, mga kutsero, ito na yung rally. Ito na yung rally, guys. Ito na ho siya. Pira-piraso sila, mga kutsero. Ayan, oh. Pira-piraso na lang. Wala nang... Ayan, oh. Yan na lang yun, eh. Ituloy ang peace talks. Anong kalokohan ang peace talks yan? Wala. Walang peace talks. Wala. Di na uso yan. Pero ito nga, mga kutsero. Nag-EDSA Revolution. Ano sila kahapon? Rally. Eh, pira-piraso na lang sila. Tunay na nga. Isang ebidensya na patay na ang diwa ng EDSA. Patay na ang espiritu ng EDSA dito sa Pilipinas. Totoo na yan. It's happening. Ayan na. Nakita na natin. Napatay na nga ang diwa ng EDSA. So, eto naman. Siyempre, dahil the irony is, nagkaroon ng EDSA Revolution Rally kahapon, tapos ang presidente, si PBBM. Alam naman natin ang history niyan. Mapait ang history niyan, mga kutsero. So, alam natin na medyo mabigat yan, may bigat. Pero, alam naman natin, si PBBM, mabait. Masyado mabait minsan. Siya pa ho mismo ang isa sa mga nag-commemorate. No? PBBM Humility Marks EDSA Day. Hindi naman siya nag-commemorate, pero nag-extend siya ng olive branch, kumbaga. Nagpaka-tao kumbaga sa mga individual na to na nagra-rally. May Lenny pa ba? Meron Lenny. Ayan. Ano to? Ano 'yan? Lenny, Arity ba, Charity? Charity Lenny. Tapos meron pa, ayan, daming Free Laila Now. Ayan Free Laila Now. Actually, kung alala ko lang ay nabasa ko yung sinabi ng mga taga-EU tungkol kay Laila De Lima. Alam nyo, kayo dyan sa EU, manahimik kayo. Paproblemahin nyo yung sarili nyong bansa. Alam kayo sa bansa namin. Dami-dami yung issue sa mga bansa nyo sa EU. Pero ayun na nga, si PBBM ay nag-extend ng olive branch. Alam naman natin, si PBBM masyadong mabait yan minsan. So anong kanyang sinabi? Ito. EDSA People Power Revolution Anniversary, February 25, 2023. Ayan, sabi niya, as we look back to a time in our history that divided the Filipino people, I am one with the nation in remembering those times of tribulation and how we came out of them united and stronger as a nation. I once again offer my hand of reconciliation to those with different political persuasions to come together as one in foregoing a better society, one that will pursue progress and peace and a better life for all Filipinos. So yan po ang sinabi ni Presidente Bongbong Marcos.
Although, I agree with the spirit of reconciliation, syempre. Pero alam nyo kasi, mga kakotsero, para sa akin, no? Masyado talaga mabait ang presidente natin. Yun lang naman. Masyado siyang mabait, no? Na, alam naman natin yung ano eh, yung kung ano talaga ang tunay na kulay ng People Power Revolution. At alam natin na sila, yung pamilya nila mismo, ang unang-unang tinamaan ito, no? Dahil nga, sila yung pinaalis eh. So, para sa akin, si BBBM is being too nice. But, sabi nga ng mga tao na ano, nakakakilala si BBBM, nakakakilala sa kanya, he is really that nice of a person. Mabait daw talagang tao. So, hindi natin masisisi si presidente, di ba? Okay lang yun, ganun talaga. Different strokes for different folks, ika nga. So, kay BBBM, ang kanyang atake dito sa EDSA Revolution Anniversary, People Power Anniversary, ay to reconcile. Makipagbati. Parang gano'n, makipagbati. Ang problema kasi minsan, mga kutsero, kapag masyadong mabait, eh, paminsan-minsan ay minsan, hindi maganda ang pagtrato sa'yo. Tulad ng ginawa nitong mga makakaliwang grupo, syempre, nagiging mabait si PBBM. Sila ngayon ang mag-aastang matapang. No, kami ngayon yung matapang. Anong sinabi? Opposition Solons reject PBBM's reconciliation offer. Demand justice restitution. Ay, napakayabang talaga. Napakayabang talaga nitong grupo na to. Alam niyo itong mga makakaliwang grupo na to. Sila na nga yun ang gugulo, sila pa yung maangas. Sila na nga yun ang gugulo, sila pa yung maangas. O, anong sinabi? Si Franz Castro, unahin natin yan. February 25, 2023. Ito yung statement ng ACT Teachers. Anong sabi nila? Madaling magsabi ng reconciliation at unity, pero dapat din gawin ang mga rekisitos para tunay na makamit ang pagkakaisa. Hindi uubra ang retorika lamang upang lamang kung walang aksyon na magpapakita na nagsisisi sa mga kasalanang ginawa ng rehimeng Marcos. Ay, yun, naniningil. Umihingi ng restitution. Restitution, mga kutsero. Ano po yung restitution? Eh, sa madaling sabi, ito ay bayad. Kabayaran. Sa madaling sabi. Hindi yun yung eksakto, pero yun yung pinakamadaling paliwanag dyan. Restitution. Or pagbabalik sa dating kondisyon. Yan. Or pagbabayad. Either of the two. So, ito yung sinabi ni ACT Teachers. Hindi kayo nagsisisi, Bongbong Marcos. Wala kayong pinagsisisihan dahil hindi pa kayo nagpapakita ng pagsisisi sa mga ginawa ng inyong pamilya. Ganun ang drama ni ACT Teachers. O, ito namang isa. Siyempre, nagsalita si ACT Teachers, meron din si Raulo Manuel. Si Raulo Manuel. If there's any divide during EDSA People Power, it is division between the Marcos family and their cronies on one hand, yun daw, and the patriotic peace and democracy-loving Filipino people on the other hand. Ay, kasinungalingan yan, Raul Manuel. That is a lie. You know why? Dahil ang pagkakahati-hati nung EDSA People Power noong 1986 ay hindi sa gitna ng mga Marcos at kanilang mga cronies at sa mga patriotic Filipino. Hindi. Ito ay nagkaroon ng pagkakahiwalay dahil sa ambisyon ng isang tao at ang dalawang tao actually. Sa ambisyon ng dalawang tao. Si Ninoy Aquino at si Joe Masison. Yun ang naghiwalay sa mga Pilipino. At tinake advantage yan ng mga kano. Yun ang katotohanan dyan, Raul Manuel. Huwag kang magkalat ng fake news. 36 na taon na yung fake news na yan. Titigil na yan ngayon. Raul Manuel. Tinuloy pa niya. The crimes of the Marcos family isolated them from the Filipino people and they were forced to flee the country after protests
and people's movements ousted them from power. Balikan natin, the crimes of the Marcos family, nasaan ang krimen? Nasaan ang krimen? Nasaan ang criminal conviction nyo? Kasi hanggang ngayon, wala pa kayong criminal conviction na final and executory. Tulad ng, sasabihin na naman nila, 7 counts of graft ni Imelda Marcos. Okay, na nasa Supreme Court. That's not final and executory. Ilang civil cases na ang nadidismiss left and right. Wala na kayong kapangyarihan, Raul Manuel. Wala na kayong impluensya. Tapos sasabihin nyo, Pilipino ang nagpatalsik kay Ferdinand Edralin Marcos? Ay, wait lang. Mukhang may nakakalimutan kayo. Ano to? Anong matatawag nyo dito? Ano yan? Rally yan ng mga loyalista nung panahon ng 1989 yata to, if I'm not mistaken. Ito yung Bring Back Marcos na rally. Or 87. 86 or 87. Ganon. Basta 87, 88, 89. Either of the three. Ayan. Bring Back Marcos yan na rally. Ito. Merong may date. Iba pa pala to, 1986. Anong Pilipino ang nagpaano? Anong Pilipino ang nagpatanggal? Anong pinagsasabi nyo? Ito yung Bring Back Marcos, 87 to. Bring Back Marcos na rally. Yan yun. Anong pinagsasabi mo na the Filipino people isolated them from the Filipino people? No! There's no such thing, Raul Manuel. Anong tawag mo dyan? Hindi ba Filipino people yan? Anong tawag mo dyan? Hindi Filipino people yan, Raul Manuel? Yan? Isang sinungaling at kalahati talaga tong si Raul Manuel. Kaya ako, mga kutsero, agree ako kay VP Sara. Nung sinabi niya to, kailan ba niya to sinabi? 2020. Ano sabi niya? 34th anniversary, 2020. As the country commemorates the 34th anniversary of the EDSA People Power Revolution, a Reddit user posted a screenshot of an article in 2017 with Sara's quote on the historical event. I find it hard to understand why this bloodless revolution has become the standard definition of freedom for our country, and this standard is forced down our throats by a certain group of individuals who think they are better than everyone else. Yan, no? 2017. Kaya mga kutsero, weird talaga eh. Maski ako, hindi ko masakyan eh. Bakit ang yung EDSA Revolution ang naging standard? Di ba? Bakit hindi iba? Di ba? Bakit yung EDSA Revolution ang naging standard ng kalayaan ng bansa? Bakit hindi yung free exercise natin of our laws? Bakit hindi yung kalayaan natin sa Kastila? Bakit hindi yung kalayaan natin sa Hapon? Bakit yung EDSA Revolution ang naging definition natin of freedom sa bansa? It's weird. Eh wala naman na idulot sa atin yung EDSA Revolution na yan. Ito pa. Ito kahapon kay Senator Aimee. Ito yung sinabi niya. Okay, wait. Ayusin natin. Okay. The events of February 25, 1986, 37 years ago, changed our minds, hearts, and lives in ways too many to mention. For beyond the lesson of people power, or even the others have called mere military adventurism,
Uy, military adventurism lang daw. A power grab, it is a power grab. Di ba? It is a revolutionary government. It's a power grab. Or even the endless clash of elites. To me, the truth of EDSA is that we owe millions of Filipinos still living in squalor and insecurity, ignorance and hunger, the promise of change. Yun, wala pa rin daw kayong nagawa. Sa 37 taon na kayo ang nandyan, ay wala pa rin kayong nagawa. Kailangan pa rin ng pagbabago. Together as one nation, let us go forth to transform this poor and unjust country into a Philippines that is truly and finally for all Filipinos. Yan ang sinabi ni Senator Aimee. Diba si VP Sara nga sabi niya, bakit ito yung standard natin of ano of freedom sa bansa? Yung EDSA Revolution? Eh maraming mas ibang significant. 1896. 1896 pala. Kalayaan natin sa Kastila. 1945. Kalayaan natin sa Hapon. So, bakit 1986 EDSA Revolution? Walang kwenta. Kaya, alam niyo mga kutsero, ako, personally, I admire the gesture of President Bongbong Marcos. Siyempre, it's worth emulating yung kanyang ano, pagpapakumbaba. Yun yung magandang term dun eh. Yung pagpapakumbaba ni Presidente Bongbong Marcos, di ba? Yun yung ano talaga yun eh. Yun talaga yun, yung pagpapakumbaba niya. But at the same time, mga kutsero, I would have to agree with VP Sara Duterte and Senator Aimee Marcos. Kasi po, ang EDSA Revolution, wala naman ho talagang napatunayan yan sa atin. Wala ho yung naidulot na maganda sa ating lahat. Ang binigay lang ho niyan sa atin, yung 1986 EDSA Revolution is a really flawed 1987 Constitution, a really flawed democratic system, ang pagsasapribado ng mga government utilities. Yan lang ang naidulot sa atin. Walang naibigay sa ating maganda ang EDSA People Power Revolution. And it is not even a holiday conceptualized, or it's not even a revolution conceptualized and inspired by Filipinos. Ito po ay isa sa mga mekanismo na ginamit ng mga kano. Kano po ang gumawa niyan, hindi po Pilipino. So bakit pa natin sineselebrate to? This should be repealed since executive order lang naman siya. This should be repealed. This should be no longer considered as a holiday. Bawas-bawasan natin ang holiday sa Pilipinas. Di ba? Masyado tayong maraming holiday. So yan mga kutsero. Sana po one of these days umabot po tayo sa punto na hindi na ho natin papansinin ang EDSA Revolution, EDSA People Power. Although unti-unti na talagang nawawala ang puwersa niyan. One generation later dahil sa kabalbalan ng mga dilawang pink CPP nawawala na kapangyarihan itong napakapangit na naratibo na to. So yan po mga kutsero, maraming pong salamat sa panonood ng ating video for today. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel, Coach Jared. Huwag niyo rin po kalimutan na meron tayong Facebook page, Coach Jared ang pangalan. And I'll see you in our next Coach Jared Live. Right? Bye everyone. See you next time. Bye.